Hi guys! Welcome sa Zipline. In this video ay tutuloy natin yung series natin on Latex tutorials. Sa previous 5 videos, napag-aralan natin kung paano ba mag-code ng exponent or superscript, ng subscript, ng fractions, saka ng radicals. No? So, pagsama-samahin natin yung mga natutunan natin na yan para i-code itong mga formulas na ito. No? So, medyo mas complicated ito sa mga previous natin na kinote. But this is for practice. Okay, so for the distance formula, we have, kung makikita nyo, meron tayong radical sign, meron tayong exponent, saka meron tayong subscript. No? So let's type the distance formula. We have formula. Lagyan natin ng dalawang backslash para may vertical space, no? So we have b equals square root, di ba? Square root siya. Ang sa loob merong x sub 2 minus x sub 1 and then squared and then plus another parentheses y sub 2 minus y sub 1 squared. So, lahat ito na pag-aralan na natin, di ba? Yung code ng subscript ay yung underscore, tapos whatever subscript you write. Tapos yung code ng exponent ay yung caret and then the exponent. Tapos yung code ng square root ay backslash sqrt. Yung nasa loob ng curly brackets, yun yung nasa loob ng square root sign. Okay, so i-save natin and yan. Okay? So, yan na yung ating formula. Alright, so for number 2, we have quadratic formula. And sa quadratic formula, meron tayong fraction, di ba? So, tignan natin ulit kung yung memorize. So, x equals, meron tayong fraction. So, gamit tayo nung natutunan natin na backslash frac na command. And tignan natin, we have x is equal to backslash frac. Yung sa loob ng unang pair ng curly brackets, that's our numerator, which is negative b plus minus. Ang code ng plus minus ay backslash pm. Then we have a radical, b squared minus 4ac all over 2a. So yung unang pair, yan yung nasa loob nito yung ating numerator, yung pangalawang pair, yung denominator. Sa loob ng unang pair, meron din tayong another pair of curly brackets at yun ay yung sa square root. No? So be careful yung sa pairing. Right? So, save natin and yun. Tama naman siya, no? Pero bakit kaya siya maliit? Now, pag nagtatype kayo ng document, kung nasa isang linya lang, yung sentence nyo and the quadratic formula, for example, nakasqueeze siya na ganito, no? Pero pwede natin ito palakihin by adding backslash and then display style. Bago yung frac. Okay. Ayan na, lumaki na siya. Right? So, yung natutunan nyo na bago dito ay yung backslash display style tsaka yung bagong code na ito. Backslash pm. And lastly, we have the cofunction formula for kaya natin yung f para pare-pareho yung malaking f. Right, so ano nga yun? Yun ay cosine. Alala nyo? Hindi nyo naalala. Ayan, cosine pi halves minus theta is equal to cosine theta. So cosine
That's cosine, parentheses, and then pi halves minus theta. So pi halves is a fraction, gagamit tayo ng frac. And then we have pi, and then the denominator is 2, and then minus backslash theta. Theta or theta, depende kung British kayo or American, is equal to, ano yan? Sine theta, right? Okay. O baliktad, pero anyway, doesn't matter. Sine pala dapat muna. But I think this formula is also correct. Anyway, we go for sine and then cosine. Right? Okay, so kung gusto nyo, pwede nating palakihin itong fraction na to. Okay, palakihin din natin to by typing /display style. And kung mapapansin nyo, yung sine, yung cosine, saka yung theta, palagi lang may backslash, no? Para hindi siya maging italic. Right? So, check natin. Napapansin nyo, yung parenthesis dito maliit, no? So, dapat nakaganon yung parenthesis para maganda tingnan. So, ibig sabihin, i-edit natin yung parenthesis, no? Imbis na parenthesis lang, ito yun, no? Ito yung dalawang yun. Ito, at saka ito. Imbis na parenthesis lang, lagyan natin ng backslash left. And then, as is lang yung parenthesis. Tapos, ganito, backslash right din. Pampalaki yan ng parenthesis. So, backslash left, tapos yung open parenthesis, backslash right, and then close parenthesis. Right? Okay, so again, we can put 2 backslashes here. I don't know kung tama ba yung plural na backslashes. But yeah, para magkaroon ng distance. Okay, so I think tama yung mga formulas natin, no? So, ibig sabihin, aralin nyo yung mga mas complicated na formulas, no? Kasi hindi naman natin maaral yan dito lahat. And although na may mga, I think we'll have more videos dito sa part 1. Yung goal ng part 1 dito sa series natin is to just teach you the basic expressions, math expressions na ginagamit usually sa mga textbook. So we'll have expressions on, siguro sa mga susunod na videos, pag-aralan natin yung calculus, yung limits, yung mga code na ginagamit, no, sa matrices, para at least meron kayong idea. But of course, hindi ko naman matuturo lahat yan dito. Magpo-proceed tayo sa second part dito sa series, which is yung paggawa na mismo ng document. Kasi ito formula lang yung tinuturo ko sa inyo. Alright, that's it. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel. I-share niyo sa mga kaibigan niyo para mas marami tayong marunong mag-Latex. Alright, I'll see you in the next video.